Hello! Kumusta po kayong lahat? And welcome back sa channel natin. Ngayong pong araw na to, nakatanggap po tayo ng project. Yes po, galing po ito sa Sense for Health. Ayan po, isa po silang charity organization. Marami po silang tinutulungan. Tumutulong po sila sa mga kabataan. Namimigay po sila ng mga gamit sa mga orphanage. Also sa mga nagpipiding program din po sila. Yan po kadalasan nilang activities. And ngayon po, nagpagawa po sila ng string bag. Yan po ang project natin for this week. Gagawa po tayo ng string bag. And alam ko, ipamimigay nila to sa mga kabataan eh. Nagpagawa po sila. Kaya, and then yung iba, ibibenta nila. Kaya ayan po, sana kung gusto nyo pong tumulong, check nyo po yung website nila. Check nyo rin po yung Facebook nila. Andyan po yung mga products nila. And then yung mga activities nila. Kaya, ayan, subscribe na po kayo sa mga hindi pa po nagsusubscribe. At para updated kayo sa video natin, click nyo lang yung notification. Ayan, umpisahan na po natin. Game, let's go!
Kamusta? Welcome back. Eto na po ang ating natapos na tahi. Ayan, hindi natin dito. Una, syempre, tinapos natin yung tela. Ito yung pinatap natin. Nabaliktad pa siya. Sinayin natin yung gilid. Ay, sinayin natin ito. Susutan. Susutan ng cord. Ang tali niya. Sting. Kabila yan. Tapos, ito yung sa gilid. Tapos nilagyan natin siya ng sabitan dito sa baba. Tawag nito sa sabitan na to ay ito yung ginagamit sa mga lanyard. Ayan. Dito po. Lace. Yung po yung so, balik rin na natin. Ito na po ang kanya. Sabit na natin yung tali. Tali pala haba niya ay 6 feet. Mahaba. So, eto na po ang ating so, ayan, sana may tulong kayo sa project natin na to. And again, kung gusto nyo score ng product nila sa Export Help, check nyo lang sa Facebook page nila para makatulong kayo sa program nila, sa mga charity program nila. Ayan, mga event nila, mga susunod pa. Ayan, kung nakita nyo yung logo na yan, yun lang kayo ng product nila. Okay, salamat. And bye.